guro ang kukunin mo sa kolehiyo? Oo, sana ma. Bakit? Ayaw mo bang maging guro? Ayokong magturo ma. Saka hindi ako mahilig sa bata. Matututunan mo din yun. Kaya ka nga mag-aaral eh. Pero ma, iba nga yung gusto ko. Eh anong gusto mo? Maging sundalo? Gaya ng ama mo? Opo, sana ma. Ano naman mapapala mo sa pagiging sundalo? Tingnan mo ang papa mo. Maagang nagretiro at magsasaka na lang ngayon. Pero marangal naman ang trabaho niya ma. Kahit na, mas maganda pa rin pag professional ka. Pero ma, Ayaw mo na ba akong sundin, Chris? Sinusuway mo na ba ako? hindi naman po sa ganun ma. Ruby, hayaan mo siyang pumili kung ano ang gusto niyang kurso. Huwag ka makialam, Berto. Alam ko yung ginagawa ko. Gusto mo kasi palaging nasusunod ang gusto mo. Dahil alam ko kung ano mas makakabuti para sa kanya. Baka naman pati sa pag-aasawa niya, ikaw pa rin ang masusunod. Kung yan ang nararapat, gagawin ko yun. Malaki na ang anak natin, Ruby. Hayaan mong magdesisyon para sa sarili niya. Basta, ako masusunod. Hayaan mo na lang ang mama mo, anak. Intindihin mo na lang siya. Ano pa nga ba tay? Siya naman palagi yung nasusunod. Marga, kanina ka pa ba? Hindi pa naman masyado, Chris. Ah, ganun ba? Kamusta naman yung pag-aaral mo? Pasado ka ba? May mga bagsak nga ako eh. Baka hindi ako makapagtapos ngayong taon. Bakit naman? Hindi mo ba kaya yung kursong kinuha mo? Hindi kasi ito yung kursong gusto ko. Bakit yan ang kinuha mo kung ganon? Ito kasi ang gusto ni mama. Oo nga pala, kung anong gusto ng mama mo, yun ang masusunod. Gusto rin kasi niya maging guro ako, kagaya niya. Dapat pinilit mo yung gusto mo noon para hindi ka nahihirapan ngayon. Sinubukan ko naman, pero siya pa rin ang susunod. Ah, ganun ba? Oo, Marga. Ayaw niya yung sinusuway ko siya. Paano pala pag ayaw sa akin ng mama mo? Susundin mo ba siya? Baka naman hindi mo ako kayang panindigan, Chris. Lalo na, mas matanda ako sa'yo. Tara na nga muna magmerienda at nagugutom na ako. Wala ka na bang pasok sa trabaho mo? Wala na. Sandali lang! Hintayin mo ako, Marga! Chris, ano ibig sabihin nito? Bakit may bagsak ka sa mga klase mo? Opo, ma. Paano yan? Hindi ka makapagtapos ngayong taon? Parang ganun na nga po. Bakit ka ba nahihirapan? Eh madali lang naman yung kursong yon. Alam niyo naman na ayoko yung kursong yon. At hindi ko hilig ang magturo, ma. Eh kung mag-aaral ka lang ng mabuti, maipapasa mo yun. Bakit niyo ba pinipilit na maging guro ako, ma? Dahil gusto kong maging kagaya mo kung guro. Pero, ma, Siguro may kasintahan ka na, no? Kaya hindi mo inaayos yung pag-aaral mo. Magsabi ka nga sa akin ng totoo, Chris. Sinasabi ko na nga ba eh. ma, natural lang siguro na may kasintahan ako. Dahil lalaki ako. Nag-aaral ka pa. Kaya wag mo isipin yung mga babaeng yan. Baka pati sa pag-aasawa ko, ma, kayo pa rin ang masusunod. Dapat lang. Dahil alam ko kung ano mas nararapat para sa'yo. Anak, totoo ba yung narinig ko na may kasintahan ka na? Opo, pa. Ipasyal mo siya dito para makilala naman namin ng mama mo. Baka ayaw po kasi siya ni mama. Kung bahala sa mama mo. Talaga po? Sige po, ipapasyal ko po siya dito.
kaya itong kasama ng anak ko. Mama na po. Ano po, tita? Ma, si Marga po, kasintahan ko. Kamusta po kayo, tita? Ikaw pala yung kasintahan ng anak ko? Ilang taon ka na? 25 po, tita. Mas matanda ka pa pala sa anak ko? Ma, 4 na taon lang yung tanda niya sa akin. Nakapagtapos ka ba ng pag-aaral? Hindi pa po, tita. Pero nagtatrabaho na siya, ma. At maganda yung trabaho niya. Kahit na. Gusto ko pa rin yung nakapagtapos ng pag-aaral. Chris, mag-usap nga tayo dun saglit. Upo ka muna dito, Marga. Ma, huwag niyo naman bastusin yung kasintahan ko. Di ba, sinabi ko naman sa'yo na ako ang pipili na mapapangasawa mo? Ano bang problema kay Marga, ma? Mahal ko siya. Wala siyang pinag-aralan at mas matanda pa siya sa'yo. Bakit, ma? Issue ba sa inyo yon? Oo, dahil gusto ko, professional ang mapapangasawa mo. Iha, ikaw ba ang kasintahan ng anak ko? Opo, tito. Kayo po ba yung tatay ni Chris? Oo, Iha. Bakit iniwan ka niya dito? Mag-uusap lang daw po sila sandali ng mama niya. Ah, ganun ba? Bakit hindi ka sinama ni Chris? Hindi na po, tito. Alis na din po ako. Bakit hindi mo nahihintayin si Chris para hihatid ka niya? Hindi na po. Sasakay na lang po ako sa iba. Sige po. Ba't kaya nagmamadaling umalis yun? Mahal ko si Marga, ma. At siya yung gusto kong mapangasawa. Sinusuway mo na ba ako, Chris? Ma, sa pagkakataong ito, susundin ko kung anong gusto ko. Ba, asan po si Marga? Yung kasintahan mo? Opo. Umalis na, nagmamadali nga eh. Ha? Marga! Chris, anak. Bakit po pa? Ano na naman ba ang pinagtalunan nyo ng mama mo kanina? Ayaw daw niya sa kasintahan ko pa. Pambihira talaga ang mama mo. Pati sa pag-aasawa mo. Gusto niya, siya pa ang masusunod. Yun na nga pa eh. Mahal mo ba talaga si Marga, anak? Opo pa. Anong gagawin ko? Umalis na kayo dito at magsama na kayo. Saan naman kami pupunta pa? Doon sa kapatid kong sundalo rin, sa tito mo. Di ba gusto mong magsundalo, ipapasok ka niya? Talaga pa? Matutupad na yung pangarap kong maging sundalo. Oo anak, kung yan ang gusto mo. Paano po si Mama? Ako na ang bahala sa kanya. Salamat po pa. Wala na siyang magagawa kapag sundalo ka na. Kakausapin ko si Margatay. Oo anak, sa pagkakataong ito, ikaw ang masusunod. Opo pa. Marga? Totoo ba yung sinabi mo kagabi? Na aalis tayo at magsusundalo ka? Oo, Marga. Pupunta tayo dun sa tito ko. Di ba ayaw sa akin ng mama mo? Paninindigan na kita, Marga. Ako naman ang masusunod ngayon.
Sigurado ka ba sa sinasabi mo, Chris? Oo, Marga, dahil mahal kita. Paano pag nalaman to ng mama mo? Kaya nga tayo aalis eh, para si Papa nang magpapaliwanag kay Mama. Alam ba ito ng papa mo? Oo, Marga. At siya rin ang nagsabing sundin ko kung anong gusto ko. Buti hindi siya kagaya ng mama mo. Mabait si Papa. At doon lang siya sa alam niyang tama. Nakita ko nga yan nung magkausap kami. Tara na sa inyo para makuha na natin yung mga gamit mo. Sigurado ka ba talaga, Chris? Oo nga. Ang kulit mo. Tara na. Ako kang mabuti. Kumusta na kaya yung anak natin, Berto? Ayos lang naman daw sila, Ruby. Buti ka pa. Tinatawagan at kinakausap niya. Ako hindi. Natatakot daw siya sa'yo at nahihiya. Bakit naman siya matatakot? Kasi sinuway ka niya at hindi sinunod. Sus, ang tagal na nun. Ako nga dapat ang mahiya. Dahil sa ginawa ko, umalis sila ni Marga. Oh, nandito na pala sila eh. Sino yung mga yan, Berto? Mano po pa? Ma. Ma, patawarin niyo po ako at hindi ko kayo sinunod noon. Wala na yun, anak. Patawarin niyo rin ako. Lalong-lalo na sa'yo, Marga. Sa mga nasabi ko sa'yo noon. Wala na po yun. Kalimutan na natin lahat yon. O Ikoy, magmano ka kay lola mo sa kay lola mo. Mano po, Lola. Kawaan ka ng Diyos na. Mano po, Lolo. Gawaan ka ng Diyos, Apo. Eto na ba yung apo ko? Ang laki na. Opo, ma. Anong pangalan niya? Ikoy po. Naku, ang pangit naman ng pangalan ng apo ko.